Magpapasalamat una ako kay Vice, no? Tsaka kay Mayor Mayora sa Paway, tsaka kay Kong Barba. Kasi talagang report nila sa akin yung grabing pagbaha dito sa lalo na sa Batak tsaka sa Paway itong mga bagyo sa Quiapo tsaka itong Maynay. So, ganito na nga, no? So, meron na namang solusyon, no? Ang solusyon, meron tayong gagawing dalawang diversion channel na tinatawag nila para yung volume sa Kiawit River, no, ito Kiawit River na nanggagaling sa bundok pababa ng Batak and Paway, madadivert natin yung tubig. Kasi ang problema nga, pagka umulan talaga ng malakas, wala bababa ang tubig galing sa bundok papuntang Batak tsaka Paway, which is a flood plain. Talagang catch basin ito ng tubig dito sa Ilocos Norte. No? Ang problema, napakatagal na palang ganito, itong DPWH, tingi-tingi na naman yung budget na ginagagay para dun sa dalawang diversion channel since 2019 pa ata, no? O 2018, no? Simula nung ginawa yung plano. So nakita ko yung pagpondo, syempre malaki ang proyekto to, hindi to biro no? Kasama to sa master plan na ginawa nung 2018 pa. Hindi naman na-implement ng paspasan. Yun ang problema Kaya ngayon ang sinabi ni Apo BBM, ni Presidente, kailangan, kung may plano, kung may proyekto, dapat tapusin na natin sa lalong madaling panahon. Hindi na yung tinitingi-tingi lagi yung mga budget. So, ang commitment natin is ito. Papakita ko yung ito. Papakita ko sa inyo yung plano. Ito, nasa master plan na to. So, popondohan na natin to ng malaki for 2026. 2026, maghanap tayo ng savings. 2027, popondohan na natin ng malaki. Ito yung dalawang proyekto. Nandito tayo ngayon sa Batak. Ang baha dito kasi umaapaw yung Kiawit River. So ang gagawa tayo, parang bypass road ang gagawin natin, pero para sa tubig. So bago pa umabot ng Batak yung tubig, yung dadalhin na muna natin dito sa orange na ito at yellow at green na ito. Yan. Yan ang itong mula dito sa Kiawit River hanggang dito sa green na to, roughly mga 3 kilometro yan. Huhukayin na natin yan para hindi na aabot yung tubig galing bundok papasok sa Batak. So dito pa lang kakayuan na yung tubig at tatapon na siya hanggang dito. No, papunta na sa outfall natin, papunta na ng dagat yan. Ang problema kasi, kung wala ito, lahat ng tubig dito dumadaan, umaapaw na ang tubig dito sa sentro ng Batak hanggang sa sentro ng Paway. Yun ang nangyayari talaga. So, gagawin natin ito. Pinapangako na natin to kay Vice. Saka narinig ako ng mga taga-Batak na residente natin. Yun ang gagawin natin. Dadivert natin yung tubig, dadalhin natin diretso na papuntang dagat. Okay? Ikalawa, meron din tayong pangalawang diversion para naman sa Paway. Nandun ako kanina. Ito din ang magiging solusyon natin. So, bago pa dumating ang tubig sa Paway Center, kakagawa na naman dito. Ito itong orange na to. Ito kailangan nating hukayin na yan, buo. No? Ito lahat hukayin na natin yan para next rainy season mababawasan na kahit papano yung baha sa Batak tsaka yung baha sa Paway. So, yun ang gagawin natin, no? Once and for all. No? Iga na 2019, 2018. So, taon na 8 years. 7 to 8 years. No, so finally bubutasin na natin yan. Buhukayin na natin yan para dadaan na yung tubig. Dito, para bago magpaway, maiibsan natin yung baha dito at bago magbatak, maiibsan na natin. Okay? So yun ang gagawin natin. Ikagawang gagawin natin, yung dredging dito, gagawin na natin regular. No, ang utos ni Pangulo, kailangan yung dredging, parte na yan ng maintenance. Ibig sabihin yan, hindi na yan ginagawa na lang
once every 2 years. Kaya nga naging nag-dredging dito. But 17? 2017. Yung sa city, sir, pakunti-kunti lang because we have limited budget. Pero kayo yun, hindi Yes, DPWH. sa DPW, it's 17. Oh. Pero kami, Hindi na yearly, pwede pero we yun. can only do so much. Itong ganito, sinabi ko nga kay Vice, kailangan tulong-tulong na yung equipment ng city, ng municipality, tsaka ng DPWH. Pwede naman yun, sir. Pwede Kasi naman yun meron eh. kaming equipment. So ngayon, ang maganda, maraming pinabili si Pangulo ng mga equipment na bago, dinidistribute na natin yun all over the country. Kasama na rin ang Region 1, kasama ng Ilocos. So, magdadagdag na kami dito, Vice. So, ipe-permanente na namin itong mga equipment na ito. Kasi ito, tuloy-tuloy na to. And hindi lang to dito sa Ilocos. Kahapon lang, nasa Bicol ako, permanente na rin doon. Sa Davao, sa Jensan, sa Iloilo, sa Cagayan, sa Tuguegarao, sa kung saan-saan. Everywhere. No, kailangan regular na. Tsaka, kailangan tuloy-tuloy na yon. Hindi na yun kung kailan lang babagyo, ito na talagang regular. Yun ang kabigin-bigin na ni Pangulong Bigyan. So yun yung gagawin natin dito sa para kahit paano maibsan na natin yung bahan dito. So, Mabawasan natin yung bahan. Sa part ng Paway, effective naman yung nakita natin yung mga flood control, slope protection. Pero may mga unfinished, doon lumabas yung mga tubig siya. Tatapusin natin yon. Pero ang problema talaga, yung slope protection, yung dike, ano na yun eh, kumbaga ano na yun, last resort na yun eh, last protection na yung dike. Ang kailangan talaga nating gawin is yung flow ng tubig. No? Yung flow ng tubig. Kamukha ito, kasi wala tayong magagawa, you cannot fight nature eh. Di ba, hindi mo pwedeng labanan yan eh. Di ba, pag yan talagang umulan ng matindi sa bundok lalo na, talagang raragasa yung tubig dyan. So, ang kailangan nating gawin dyan, talagang maghanap tayo ng paraan para mas may dadaanan yung tubig para hindi aapaw at hindi makakadisgrasya. So, yun talaga. No? Yun talaga ang kailangan natin gawin dyan. Pero ayusin natin yung mga sirang revetment, yung mga butas, ayusin natin yan. Pero itong mas malaking intervention natin na gagawa tayo ng diversion channel, yan ang mas malaking epekto. Kasi imbes na lahat ng tubig sa Kiawit ng dadaan, dadaan dito sa sentro ng Bataan, sa sentro ng Paway, at pag malaki na ang tubig, wala na tayong magagawa, talagang aapaw at aapaw. Mababawasan ang malaki. May target date pa tayo, sir. Bago matapos yung bago mag-umpisa yung next na kasi mahaba to hindi ito biro. So kailangan matapos na tayo sa next rainy season. Before the next rainy season. Check the past few weeks. One side lang. So we have to clear this. Ibagin mo na rin to. At isang hanggang gusto may mga puno. Mga pinagpipili. Ibagin mo na. Sa upstream, downstream, ganyan lahat makikita. So this is downstream. Downstream, sa Paway. May mga... Saan yung inlet natin na yan? Banda doon. Banda doon, sir. Doon, upstream. Banda doon pa yun. Katabi niya kasi secondary national road going to Pilipo. Binaba ba itong Hindi siya dito lang talaga nag-o-overflow yung mga yung tubig. Oo. Kasi mababa na yung Sige, pasabi kay ano yun na namin to, bubuksan na namin to. Para ka makadaan yung tubig, tapos tupalo na lang yung concrete na protection. Kasi walang pondo eh, so buhukayin na lang muna natin. So yung method, sir, umpisahan dito, pababa. Kasi Hindi, pagpapasok tapos na to eh. Yung paghuhukay natin sa Hindi, huhukayin namin to lang. Pag ganun, tapos pag ganun. Tapos pag ito. upstream Pero, yung hukay. upstream, syempre. Upstream. Upstream ang upstream. Pero ang importante lang, sabay na yung paway section tsaka yung batas. Huwag nang, dapat sabay na yan. Kasi kailangan pala. Tsaka mahaba itong batas. Kahit dito lang muna, sir. Pag okay na yung flow, bubuksan na ito. Para hindi muna papasok yung tubig. Tama. Pwede natin unahin ito. Kasi ito, Magtira muna tayo dito ng ano. kasi merong mga... Ito, kaninong, ano itong lupa na to? Farm, may iiwasan na bundok dito kasi, sir,
May mga actually small irrigation system. Pwede natin sundan yung palakihin. So Hindi, there's oo no nga. problem Oo, of the pero right of way. sayang din kasi yung tubig. Kailangan, pagka nagawa na yung kanal natin, may pag-usap tayo kay Apo Edu. Oo. Pwedeng Para, Actually, sir, kasi, irrigation din. Lars, di ba, pwede nito sa farmland ito. kasi ito. Farmland Kasi lahat dito, ito. farmland. Farmland lahat. So this becomes a irrigation system. Tama, sir. Yes. Tama. Double purpose. Di ba, it's a multi-use source. Tama. Tama. So kailangan, pagka nagawa natin yan, kausapin ng si Apo Eddie ng NIA, para there's a way to utilize it naman. For the farmers. The farmers can use it. Concrete canal lining. Sayang. Tama yung sinabi niyo, sir. Di ba, Double sana? purpose. Eating two birds with one stone. Mga mag-water. Yun, ito ecotourism, sir. Pwede pa. Pag may tubig na, pwede ng mga magkayat-kayat Kayak. dyan. Nagkakayak ka na nga, sir, dyan. May Kasi it's all farmland. No? Oh. Yes, sir. Pati ito actually. It's all farmland ba na? Ito, sir. Farmland lahat ito. Ito. Ano yun? Farmland din dito, sir. Ito, farmland din. Diyan tayo magbabato ng tubig. Farmland. Bago pumunta sa China Sea. Kaya perfect nga ito mag-retention basin ka dito. Mag-water impounding tayo sa Maria. Makipag-usap tayo kay Mia. Mia. Sige. Short interview natin. Oh, short lang kami ha. Sorry.